guys, for today's video, kita nyo dumi, galing to kanina sa change oil, sa paayos, tapos adjust ng shock. Kasi ngayon naman lilinisin natin yung yung kadena nya, diba? Napakadumi, pati lahat to ililinisin na natin buo. So tingnan natin kung ano magiging itsura nya mamaya after na malinis. Mga palang gagamitin ko panlinis ay hindi ito. Ito lang ilalagyan, pero sabon siya sa loob para pag in-spray medyo bumula-bula yan, ganun o. Tapos toothbrush para makisis natin, matanggal natin yung mga langis-langis. Yan. Ito yung sabon blue. Medyo ko lang ano, sabon, maubos na siya. Tapos mamaya i-pressure washer natin pag lilinisin. Tapos yung gagamitin natin sa kanya mamaya ipapakita ko rin kung ano ilalagay ko dyan para mag-smooth yung kadena natin. Ayan o, makikita nyo. Yan, okay na siya. Natapos ko ng kaskas yun dito. Ayan, dyan sa gitna. Medyo natanggal natin yung nakaraang oil nya. Natanggal ko na yung mga lubricant na natira dito sa gitna. Ayan, yung mga oil sa gilid. Tapos next step natin, dito tayo papwesto. Yan, itong gilid naman na to, same lang ulit, papaikutin natin. Tapos ibubrush natin to kasi may papansin nyo yun, meron pa siya ayun, na mga sangas singit-singit nya. Tapos ayun muna. Tapos next natin dito itong loob na to, yan, kasi hindi natin natamahan kanina yan ang paglilinis itong loob. Yan, okay na siya. Malinis na.
Malinis na. Madami pa rin. Yun. Yan, malinis na siya. Natanggal na natin yung lubricant. Next step natin ay may batang umiiyak doon, oh. Next natin is ika-car wash natin siya. Yan, car wash natin na. So yun na, nakaset up na ang motor natin. Ready siya for car wash. Ayan na ang gamit natin. Mga sabon. Ito yung gagamitin natin mamaya. Yan. Oxford Mint or Lube motorcycle. Tapos na tayo maglinis. Baka malinis na siya. Wala na yung mga dumi-dumi kanina. Malinis na siya ulit. Diba? So ang gagawin natin susunod, lalagyan na natin tong chains niya. Ayan. Ang tawag dito ulit. Kadena yun. Ayan. Lalagyan natin ito. Ayan, makikita nyo. Sprayan ko lang siya. Pagod.
Ayan, nalagyan natin ng lubricant. Lube, yan. Yung Oxford yung ginamit natin na mint siya, mint flavor siya. Amoy mint talaga siya eh. Solid. Parang sarap kainin. Ayan, ano kayo? Spray on, ride off. So, pang matagalan na siya ulit. Sigurado pag tinakbo ko to, smooth na smooth. Ayan. Maganda arangkada. Maganda ang arangkada niya. Kita nyo naman, medyo naging glossy na siya. Ayan. Huwag masyadong marami dapat ang lagay, tama lang. Kasi ganyan din, tuturo siya eh. Tapos pwedeng pumunta sa ibang parts, diba? Madumihan, lalo na pag tinakbo agad. Kaya bukas ko siya itatakbo. Papainitin ko lang siya ngayon. So yun, tapos na ang ating paglilinis ng kadena. Tsaka pag-arwash na rin. Diba? Yan, maraming salamat sa susunod na mga videos natin. God bless and ride safe. Peace.